Update tayo sa mga rabbits natin. Ayan. Ayan guys, si Mother Do. So, tingnan natin yung mga baby niya. So, pinakain na natin yan. Ayan guys, yung mga baby. Pakita ko sa inyo. Ayan. May mga balahibo na sila guys. Ayan. Ayan si Mother Do. Ayan. Ayan guys. So nag-uumpisa na yan guys. Mag-walking. And the rest. Ayan. So balik na natin yung ano niya. Kasi panangga yun sa ulan. Ayun. Si Daddy Do. This one. Kain. May isa pa dito. Brownie. Ayan. Niya nala pag-uli ni Papa papalitan. Tininiw. Yan. Ayan guys. Ayan. So okay na. Kumakain na sila. Psst, anak, didila anak. Psst. Ati, husay do ati, husay. Husay ane ati. Pakaunan mga rabbits. Ayan. Ayan dalawa. Ayan si ate. Tagatulong sa pagpapakain ng rabbits. Ayan guys. Ayun. Drink na si baby rabbits. Ayan. Bye bye guys. Thank you.